Guys, magandang umaga, magandang tanghali, at magandang gabi sa inyong lahat, mga kabaro. Ah, kung saan man kayo ngayon, sana safe kayo. At nagawa ko lang tong video dahil nandito kami ngayon sa quarantine at wala akong ginagawa kundi manood ako ng mga YouTube na mga vlogger na nag-splice, ah, especially sa wire, kasi yan ang pinaka-paborito natin gawin. Parang may nakita akong, sabi ko, bakit nila patagalin na mayroon namang paraan na mas madaling ituro. Ngayon, mayroon ako dyan na in-upload sa YouTube channel ko. Naka-fold kasi ako diyan, hindi ko itinuro kasi wala pa akong in-upload diyan na ah, ituro ko step by step kasi wala kasi akong na save na mga videos kasi hindi naman ako interesado sa ganito kasi mayroon lang sa akin nagsabing i-share ko lang daw kasi ito ah, hindi niyo hindi niyo naman madala yan sa buong buhay mo pag mawala ka na rito sa mundo. Total, mga 4 na lang sigurong sakay, 3, hihinto na rin ako. Kaya i-share ko lang ito. Ngayon, ang i-share ko sa inyo sa wire splicing, marami akong alam na splice. Kaso lang, ituturo ko lahat, pero ang unang ituturo ko sa inyo ay yung ah, Australian splice at saka yung soft eye splice at saka yung magkabit ng timbol. Kasi may nakita ako na nagkabit ng timbol, nakita ko rin sa YouTube, mali man yung, tama rin yun, pero pag ganong iikutin mo ang timbol kung saan tatama, doon mo tutusukin. Parang hindi accurate yun. Pero pag ituturo ko sa inyo nandun ako sa barko, siguro mga 1 day, 2 days na lang ako dito. Ituturo ko doon pag may kable na ako, isa-isahin ko. Hindi na kailangan iikutin mo pa. Bibilangin mo yung strand na yun. Basta ituturo ko lang doon, i-subscribe nyo na lang yung channel ko para updated kayo sa mga i-upload ko. Marami talaga kayo matutunan, lalo na sa mga baguhan. At kung tutuusin kasi, unahan ko kaagad kayo, sabihin na naman nila, bawal na ngayon ang splicing. Ito ay paraan lamang for emergency sa barko. Hindi po pwedeng hindi nyo alam to, lalo na sa ating mga kabaro, sa mga buso na kabaro natin. Importante ito. Lalo na yung pagdugtong ng kable. Pinaka-importante yan. Kasi sa experience ko talaga, nakaranas ako nito. Sa ibang segment ko na lang ituturo yan. Pero yung kung saan nangyari sa akin yung hindi naman totally naputol, may naiwan lang na isang strand. At saka nakaranas din ako ng sakre na naputulan. I-explain ko lang din sa inyo. Sa ibang segment naman ito, sa wire splicing lang muna tayo. Basta tandaan nyo, sa mga beginners, marami kayong matutunan dito na napakadali. Nakita nyo naman dyan sa unang upload ko na naka-fold ako, halos hindi ako makakita. Pinatesting ko pa sa nag-video sa akin. Wala talaga siya makita, pero inabot ko ng 20 minutes na tapos. Pero kung hindi ako naka-fold, kaya ko tapusin yan ng mga siguro may edad-edad na rin ako. Maximum ko 7 minutes, pero 5 minutes noon kayang-kaya ko pa. 5 minutes kaya ko tapusin. Pero sa ngayon, siguro mga 7 minutes basta dyan lang, maximum na yan. 5 to 7 minutes dyan lang in between. Tatapusin ko yan. Ngayon, lahat ng ituturo ko, marami akong ituturo sa inyo, pero dalawa lang ang hinihingi ko sa inyo na matuto kayo. Yung magkabit ng tatlo. Yung magkabit ng timbol, at saka yung mag-eye, at saka yung magdugtong. Lalo na sa ating mga kabarong buson, malaking bagay para to sa atin. Kung medyo may alam ka rin, okay lang, pero dagdag na rin. Kung ayaw mo tanggapin at meron kang nalalaman, okay lang din. Pero ako, share ko lang din ito sa
sa atin na mga buson. At saka kayong mga baguhan, marami kayong matutunan dito. Kasi ang nakita ko sa YouTube, parang ang tagal, ang dami pang kung saan-saan mapunta. Ito, napakadali ito. Kasi pag ipasok mo yung isang spike, bago mo hugutin, tapos na yung isang strand mo para mas madali siya. Kasi pag hinugot-hugot mo, matagal pa yan. Kasi bawat pasok mo, diretso-diretso na yan. Ituturo ko sa inyo. I-ano nyo lang itong YouTube channel ko. I-subscribe nyo lang sa mga pamilya na makakita nito. Ano mo lang ito, ipasa mo lang tong link sa kanila at marami silang matutunan dito. Salamat guys.